Late na ko da. Sus, alas 8 na. City akong ko algo sa akong agaw na niron. Sus. Sabi na araw yung motor dire akong kakasakyan ako da. Boss, asama na yung sakyan na para kuan, para skina. Para esquina? Oo. Ay, pati yung ito. Dito ako. Duty lang ako. Rasa, Kuan. may katagpanis. Naka-iis siya. Duty lang ako. Isang pagkita, di super. Wala ko Gis ko. Wala ko Gis. Pagkuha ka rin, no? Pagkapit ko. Yan lang mo. Atag ano ko, ako'y Ano boss? bagsik din mo. Ano ba boss? Oo. Boss, wala juga kwarta niya boss. Ay, hindi ayaw ng super. Gis ang ipangita. Wala juga kwarta niya boss. Oy. Boss. Boss, gabi-gabi boss. Oh boss, wala tawang kwarta boss. Ah, Tawang kwarta boss. Oh. Dili ka boss. ano ba? Oo. Balik mo diri. Andam ka kuan. Wala lagi ko boss. Siyo. Wala ko boss. Kaya abang nuri unahan boss. O para ba ka diri ba? Sino ba? Saan mo? Trabaho, kwarta. Klaro. Ako, kaminaw nga itong tawana. Eh, unsan? Minus mang ngagir. Sa kwarta nila. Inom. Ganun? Bart. Okay, Jesse, Bart. James Bart. Uy, James Bart. Bubungi man na sama-sama ako. Pakon nga nyo. Nakikipalit. Nawara. Kisa man kari ay. Wampa ka. Kisa man kari ay. Amar kayo tag-GSB. Kaya ka tag-GSB. Buko James Bart. Ay mo na niyo. Ganang kani. Basta ako ako'y kwarta. Kung kay Jess? Wagin. Eh, so tugal. Ito ko na. Mga tulko. Di magkaka. Minam ka di. Lakaw na eh. Wakay Jess. Kanila kung kanon. So, ano ba? Balik kay kagid na ako may kwarta. Beh, pero mo na. Pinahingian ka. Atay. Hintay pang jam na rin atay na. Okay. Ano ba mga motor ko pahingian sa kadaggan mo sa atay. Dami nga wag yate. Sapi ni yate wag nang hingi ano guro adlaw. Si karong hapon ano yung manguli ay mga estudyante. Ano ito ngagi ito. Asa niya? Boss. Oy, problema ba? Ito ba kay ko boss? 20 lang. Oy, kwarta na ba? Para pa ito nun. Lawan mo dito. Oh, Tay mangingi ay diri. nga naman. Kuan ko mong naong ni. Ako na baguhan mo, bago mong kapuyan ano. Si bago. Hindi ba hindi rin so pangutan na dia. Ako po namin. Ano? Ni daw mo mangingi magad diri sa. Ya. Ano mo balik man niya din daw to kay mo dito. Hingi ay rin niya. Dili ka na dulo hingi ani mo. Ang piliyon man ako. Oh, kuan lang mo. Wala ka. Oh. Ano ba? Di boss. Ha? Kimpang yung boss. What? Kimpang boss. Si pare diri. Saan Narong dia. Di boss. Ni tilpang mo ni diri. Ore na boss. Sulod at ini ang tao. Hoy. Ini ang tao sulod.